Arikoy, good morning. Ginana namin yung freezer freezer dito, Parikoy. Parang freezer, parang nasa loob ng freezer ang laman dito ng tubig. Ayan o. Yan po, Parikoy, na labas yung tubig o. Sarap ng tubig dito, Parikoy. Parang galing sa freezer. Sarap talaga. Lamig, Parikoy. Ang ganda, Parikoy, ng lugar na ito. Right. Damit mo. Mangunguha naman kami, Parikoy, ng suso. Tawag dito sa amin tabagwang. Ay sumama sa amin. Ayan.